Merong nakapagsabi na ang relihiyon daw ay maaaring makapagdulot ng pag-asa o kawalan ng pag-asa sa isang tao. Ito raw ay dahil kapag naiisip mo ang mga pagkukulang mo at limitasyon ay napapaisip ka din na pwede pa ba akong mahalin ng Diyos? Ang salitang religion ay galing sa isang salita na ang ibig sabihin ay reconnect na ang implikasyon ay ang bawat relihiyon ay nagnanais na tayo ay ma-reconnect o muling maiugnay sa ating Diyos. Bagaman maraming pinagkapare-pareho ang mga relihiyon, ay meron din silang pinagkaiba-iba. At isa na dito ay ang katuruan sa kaparaanan ng pag-reconnect sa ating Diyos. May mga nagsasabi na ang paraan daw ay sa pamagitan ng pagsisikap ng tao. Kailangan daw na sundin ang mga utos upang sa ganoon ay sana maging karapat dapat sa paningin ng Diyos. Itong dahilan kung bakit may mga kanya-kanyang ipinagagawa ang iba't ibang sekta upang ang tao daw ay maligtas. Ang isang paraan naman ng pag-reconnect ay hindi nakatuon sa kakayahan ng tao kundi sa kakayahan ng Diyos. Dito, mas nagkakaroon ng pag-asa ang tao dahil alam natin na meron tayong limitasyon, hindi tayo perpekto at wala tayong garantiya na kaya nating panatilihin ang kabutihan natin. Ang sabi ng Bible, Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya, ay hindi mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ilang bagay ang makikita natin dito. Una, tungkol ito sa pag-ibig ng Diyos sa tao at hindi sa pag-ibig ng tao sa Diyos. Malaki ang pagkakaiba ng dalawa. Kung pag-ibig nga naman natin ang pagbabasihan, ay wala tayong kasiguraduhan. Pero dahil ito ay pag-ibig ng Diyos, meron tayong katiyakan. Pangalawa, hindi lang tayo iniibig ng Diyos siya pa ang gumawa ng daan para sa ating ikaliligtas. Ito ay sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Pangatlo, ito ay inilaan ng Diyos para sa sino mang sasampalataya. Kaya kung iniisip mo na masyado ka ng malayo sa Diyos o kaya naman ay magpapakabait ka muna bago lumapit sa Diyos, alalahanin mo na ang kaligtasan ay hindi dahil sa pag-ibig mo, kundi dahil sa pag-ibig ng Diyos. Hindi dahil sa magagawa mo kundi dahil sa ginawa ni Jesus para sa akin at para sa iyo. Dahil dito, may pag-asa pa. Kaya, asa ka pa.